guys, this is Blackman Moto again at welcome sa bago nating video. At kung hindi ka pa nagsusubscribe, so mag-subscribe ka na at i-click natin ang notification bell upang update ka sa mga video na i-upload natin. At ngayong hapon ay may pag-uusapan tayong isang motorcycle. Itong nasa likod ko, napaka-astig, Scrambler type at siya ay Euro 150. Actually, sabi nung may-ari kanina, parang as in is kalansay lang nung nakuha niya. Talagang makina lang, gulong, so pinalitan niya lahat. Ito yung mga upgrades ng Euro 150 na ginawang Scrambler type. Alright? Alright, Euro 150 oh. May Scrambler type ni Sir. So lahat pwede pinalitan mo na. Pati itong ano no. Wallet yun, pang big bike na oh. Yung kanyang shock. Pag big bike na. And then, ang ganda. Ano po size ang gulong nyo? 130/80. 130/80, 17. Lupit. Tapos naka disc brake na din. Quality ito do. Quality. LCB po ba ito? Hindi naman. Okay, yung pangkaraniwan lang na ano. Ano bang tawag nga dito? Canister? Caliper pala, caliper. And then Coco Martin style nito, may bag po. Quality boss. Okay, magkano po bang cash ng pagando? Siguro nasa 60 pagka 60,000 pag bago. Pero luma na yan eh, luma modelo. O parang binihisan mo lang talaga no, nilagyan mo lang talaga ng forma, pinaganda. Yung mabili ko yan ay makina lang at saka frame. Makina lang at frame. So nakita ko dito sa loob. So ang ganda, pogi. Quality. Ang gulong po sa unahan ay anong size? 19. Hindi, ang gulong.
1990, 17. 1990, 19. Oo. O kaya pala mataas. Okay, quality oh, ang ganda. Malupit. Ito po ay single overhead cam, 5 speed. And then yung halogen light pa din. Ano, wala pang LED. Oo. Yung mga- LED lang naman. So naglagay na din kayo. Ang ganda din ng headlight oh. Ito buhay nga po yung headlight. Diba? Ang ganda din ng headlight. Then may auxiliary light system na nilagay. Yellow po itong isa no. Oo. Yellow. Hindi. Hindi din. Pares white. May quality to. Ganda. 40,000 ang gastos lang nyo. Scrambler type na Euro motor na 150. 40 sa pyesa lang yun. Sa pyesa lang yun. Tapos ikaw na lang po yung nagawa. Ako lang gumawa. O kung kasama pa yung ano, yung bayad sa Sa labor. Sa labor. Mga 30. o mga 70, let's say 70,000 ang gastos dito. Ang lupit. Ang lupit. Ang ganda. Tapos yung kanyang tambutso, Ano yan? Pan-tricycle. pan-tricycle. Pinutol lang. Pinutol nyo lang, talagang kinustomize nyo lang. Customize na lang. Ganda oh. Tapos naka-rimset. Naka-rimset. Ayos, quality. Pang long drive to kasi scrambler ay. Diba napaka-relax lang. Kahit malubak yan, baliwala. Lubak, baliwala. Kahit malalim ang lubak. O tapos yun, may ano na din siya, naglagay na ng hazard. Hindi na gan- Hazard. Hindi siya built-in, nilagay lang talaga. Oo. And then quality, ang ganda. 130, 80, 17 yung gulong sa likod. Meron din yung improvise na ano eh. Yung lagayan ng dalawang box. May nakalagay din po kayo. Pinapalitan ito. Okay. Tapos check natin yung ano, sound check natin. Sound check. Oh! Grabe yung tunog, napaka-smooth oh, ganda. Quality. Meron yung ano eh. 150cc. Meron yung konting Ano po yan, silencer? patahimik ng konti. Pinapainit. Baka bawal kasi dito eh. Bawal kasi maingay. May silencer nilalagay. Nilalagay ng silencer. Ganda oh. Pugi. Naka-disc brake na din yung una. Disc brake na. Wallet eh. Tingnan natin yung sasiyan. Nandito na sa gilid pala yung sasiyan no. Wallet eh. Ayun sa bahayan mo. Ayos. Nandito na sa gilid yung sasiyan. Handlebar quality. Ganda na din ng handlebar oh. Lawak. Hawak na.